hindi niya tayo inililihis ng daan, kundi yung matuwid niyang daan ang ating sinusundan. Kaya ang sabi niya dito na pasanin natin ang ating mga pasal. At ang sabi niya, mga dalahan kayo ng pasal ng iba. Hindi natin kayang pasanin ang pasal ng iba kung ang sarili nating pasanin ay hindi natin kaya. Kaya sarili muna natin, mga problema muna natin ang ating pasanin. Sino ang magtuturo sa atin ng mabisang gamot ng ang isang sakit kung hindi yung lakas? Sino ngayon ang magtuturo sa atin ng magtutuwid ng landas natin kung hindi yung nakaranas ng mga iba't ibang pagsubok sa buhay? Hindi nila tayo mabibigyan ng magandang payo sa mga dinadala natin kung hindi nila naranasan yung dinadala. Ang Panginoong Jesucristo, siya ang ating gabay dahil siya yung nasubok sa lahat ng bagay na hindi siya kumaliwa, kundi sinunod niya ang utos ng Kanya. Kaya ang sabi niya sa ating mga kapatid, manatili tayo ang mga bagay-bagay na nakikita nila. Manatili tayo sa katuruan ng ating Panginoong Jesucristo na ito rin yung lagi kong hindi mo malimut-limutan dito sa mga. Kahit matagal na ang tuksuan namin noon, nanatili yun sa akin isang puno ng bangad. Na ang bangad na iyon ay nagiging bangad sa mga karagiti, makaimatang din karagiti. Makangyod, karagiti. Lumanpay, dahil nga bangar nga naglulukban tayo. Isabong na nga kunayo, nagdakpay nakakita, kayo nga bangar. May kansi by Sina. Gapunta dyan, kunana nga kuya, kayo nga bangar. Nagbalin, abangar, kada tayo amin. Lumanpay ko na nga bangsit na, nagdakpay nakakita. Yung gapo di kay bangsit na nagbalin nga sa yamusong kalagiti. Napintas na sa yamusong kalagiti, nakaimatang, iti pa nagdidindanggal, kay kunakon. Di ko malimut-limutan ang grupo na ito dahil dito ako natuto kung alam nila kung may kasalanan ako at kung may mali ako, alam nila akong pasukin. Alam nila akong pasukin na ituwid ang aking mga kamalian. Dahil alam nila na kung sila'y magsalita, kung kasalanan ko man o hindi, alam nila na nakikinig ako sa kanila. Alam nila yun. Kaya yun ang ano nila sa akin na hindi ko malimut-limutan. Nasanay. Hanggang mula noon hanggang ngayon, ganoon pa rin sila sa akin. Kahit hindi na kami magkakasama, ganoon pa rin sila sa akin hanggang ngayon. Kaya happy anniversary sa nangyari ito, hindi pa ng Quarry. Maraming salamat. Amen! Purihin ang Panginoon. Narin po ako na mga bata ng happy 15th anniversary ng Bremer Hill and nakita ko po kanina na Saturday group hindi po tatayo. Pero nakaregister po na ako sa akin. So, duwan po ako ngayon Saturday at wala po ako kasama. Mga Saturday group dyan. Giselle. Pag-isahin nyo na, 2-in-1 na. 2-in-1 na kayo. Giselle. Saturday
po. Saturday group. Gumawa lang. Saan lang? Kan apong si Daya absent dyan. Ikam akit ang akit. Mabalik ka. Malungkot ang laging nadarama, di maisip pagbabago ng buhay. Dulot nito'y kaganalang tunay, nang ikaw ay tanggapin sa buhay ko. Anong saya aking nadarama, di mapigil ang magagos ng luha, dahil sa kakaibang nadarama, nang ikaw ay tanggapin ang hiwagay na malas. Nang ikaw ay tanggapin, buhay ko ay nagbago. Nang ikaw ay tanggapin, puso'y puno ng kalakan. Kapayapang dulot mo, nang ikaw ay tanggapin. Ang buhay ko ngayon may halaga, mula nang maghari sa puso ko. Mananatili ang iyong kaharian dito sa puso ko ay manahan. Tayo ngayon'y nakakaisa, tulad ng puno na may sanga. Ang tao ay kailangan si Jesus, kaluluwa'y pupuno iyan. Nang ikaw ay tanggapin ang iyong hiwagay na malas, nang ikaw ay tanggapin, buhay ko ay nagbago. Nang ikaw ay tanggapin, puso'y puno ng kalakan. Kapayapang dulot mo, nang ikaw ay tanggapin. Kapayapang dulot mo, nang ikaw ay tanggapin. Bigyan niyo rin po sa akin ang pagkakataon makibahagi at sumayo sa harapan ninyo upang magpakilala at magkilala rin po kayo mga newcomer. Ang kukunin ko lang po yung isang sulat ang may bigay sa atin. Kayo nang makikita. Ang sabi niya sa Galatia 6:10, kaya nga samantalang tayo'y magpagkakataon ay magsigawa tayo ng mabuti sa lahat at lalong-lalo na sa mga kasambahay sa pananampalataya. Paano na yung mga kapatid kung very cruel tayo sa ating mga kasambahay sa pananampalataya? E di what's more sa mga kasambahay sa laman. So ibig sabihin mga kapatid, kasi karamihan, mabait tayo sa loob ng pananampalataya. Pero merong very cruel sa mismong kanilang mga pamilya. Nakikita at naobserbahan natin yan mga kapatid. Pero sana, ang paggawa ng mabuti ay hindi lamang
para sa mga kapatid sa pananampalataya, kundi gawin natin lahat para sa nilikha ng ating Panginoon. Ang sabi nga, plant a tiny seeds of kindness every day and you will reap a bountiful blessings every day. Pananalig, pananampalataya, kung walang kabutihan, hindi tayo makakarating sa ating paroronan. Kabutihan at walang pananalig at pananampalataya, hindi rin po tayo makakarating sa ating paroronan. Kaya't kinakailangan pananalig at pananampalataya at paggawa ng kabutihan, 100%. Makakarating po tayo sa finish line. Ang paggawa ng mabuti, mga kapatid, ay walang batas na sinusunod. Walang opsyon, walang kondisyon. Kundi isang taong bukas ang kanyang palad at ang kanyang puso para sa mga nangangailangan. Yan po ang tamang paggawa ng kabutihan para makarating po tayo sa ating paroroonan. The tiny seeds of kindness, mga kapatid. Kapag nakakita po tayo ng nangangailangan ng upuan, kahit nangangailangan din tayo ng ibigay niya po yun. That is a tiny seed of kindness. Kapag nakakita tayo ng beggars na nakaupo dyan sa gilid, mag-drop po tayo ng even coins. Tiny seed of kindness. Kapag napunta tayo sa Maynila at may mga batang pulubi, anong sasabihin natin? Pakawala naman yun ng sindikato. That is unkindness. Dahil iniisip natin yung sindikato, bigyan pa rin natin ng barya yung bata. Kasi mga kapatid, nakakatulong pa rin tayo sa bata na ginagamit ng espiritu ng diablo. Kasi ang mga bata daw na pinapakawalan ng mga sindikato para maghanap buhay, pag walang mintigang pera, binubugbog, hindi pinapakain. E kung yung pagtulong natin sa bata, na may naintriga siyang pera sa mga masasamang espiritu na yan, dinatulungan din siyang kumain ng masarap at nagkaroon ng magandang tulugan. Ganun po. Ganyan din po yung mga nakikita natin dyan